So dito kami ngayon sa Batangas at gabi na kami dumating. So hindi pa kami kumakain, so maghahanap tayo ng karinderya. No, pre. Balita ko may karinderya. Wala. Wala na. Bad news, sarado na. Sarado na? Pangilong yun. Ito kakain niya. Alas 9, nagugutom tayo. Sige po. Halika dito. Halika dito. Tingnan natin dito sa Sari-Sari Store. Okay lang sa inyo mag-ulam ng chippy? Oo naman. Chippy? Pre. Meron akong nakikita naka-display na sibuyas. Ay, Magandang senyales yan. Magandang senyales. Ano naisip? Ay, pare. O, tara. Ano naisip mo nung? Hindi, kasi may sibuyas, may bawang. So, ibig sabihin, may ibang ingredients, di ba? Pabili ho ng mag-1 kilong bigas ba tayo? 1 kilo? Dalawa yan. 2 kilo? Salamat. 1 kilo lang. Meron ho bang lamang mga frozen yan? Bukod sa yelo? Meron po. Ano pong laman ng freezer? mineral. Hotdog. Hotdog ka rin, sabi ni ate. Hotdog, onions, Tosino. Ano pa ho? Embutido. samahan mo na ng beer, no? At tosino embutido. Tosino, tsaka embutido. Yun, no? Tapos samahan mo na ng alak, no? Bigyan niyo ako ng 2 crispy fry. Go. May peanut butter. Ay, sa inyo ba yung peanut butter? Manahita ko. Isa kanila pala yung peanut butter. Hindi pala binibenta yun. Kaya pala may kutsara sa taas. 975. 975. Baswipe daw. Sige ate, okay na yan. Uwi na po kami. Salamat po. Alam namin. Sige po yung piatos na lang po. Sige po, isang piatos. Hindi, malaga. Salamat meron din kami yan sa akin. Ang gato pala yung hotdog yun dito. May gato rin sa amin. Thank you. Wala, bumili nga ako dalawa. So, no? Base sa pakikinig ko dito, meron kang sibuyas, Yes. bawang, may tosino, Yes. may spam, Wala. Lobster. Lobster. meron hotdog. Hotdog, may hotdog. Ayun, excited ako. Okay. So, mabibigyan nyo ba ako ng kahit 1 oras para i-prepare lang lahat to? No. Pakitaan mo muna kami. Yung oras wala yan. Yung talento mo sa paggawa ng ulam sa mga random mong nabili. Bale, expectation mo, Gino, sa ano? Ako expectation ko, ako malaki tiwala ko kay Nong eh. Okay. Pero iba-iba eh. So medyo maano ka, medyo tagilid. Medyo tagilid ako eh. Ano reaction mo Kung doon? magagawa niya talagang gumawa ng ganun ka sasarap na pagkain sa limitadong mga ingredients. Bibigay daw ni Chino yung sasakyan niya sa'yo pag... Challenge accepted. Hey. Wrong move. Di kami kumain at di kami bumili ng kahit ano bago kami pumunta rito sa accommodation namin. Amin yan. Amin yun. Sa atin lahat yun. Oh, Sa atin lahat yun. Akala namin meron kaming mabibilan dito. Pero buti na lang, meron sari-sari store sa tabi. Nakabili kami ng kung ano-ano. Tulad dito, meron tayo ditong frozen embutido. Pare, di ba? Uy. Gagawin natin yang parang nuggets. So basically, bibread natin yan, ipiprito natin, tapos gagawa natin ng gravy. Okay ba yun? Solid yun. Simulan na natin yan. Iwain lang natin ang yan. Medyo chunky ba? Yan. Yan. Itlog. Na nabasag kanina. Na nabasag kanina, lagay natin dyan. Tapos pwede pa natin timplahan to. Nang? Ano ba meron tayo dyan? Meron kami mga dalang mga ingredients dito. Paminta, garlic powder. Yan. Ready ka. Pero medyo lang. Medyo lang. Nakatayong dalang harimi. Konting... Walang brand. Walang brand to. Saan mo nabili yan? Sa Heavy Market. Sa haluin lang natin yun para mabasa siya, syempre. Gusto natin yun basa. Basang embutido. Kala ko kung ano eh. Basang embutido para makapita siya ng harina. Tama naman yan. Ganyan. Akalain mong may dala akong bowl dito, pare. Diba? Medyo ready lang. Medyo lang. Meron tayo ditong crispy fry. Crispy fry baka naman. Nasingit mo pa yun? Nasingit pa. Yan. Akalain mong dalawa pala yung laman, no? Nagulat naman ako doon. Grabe. 2 in 1. 2 in 1. Diba? So ilalagay na natin to dito.
Uy. Hopefully, enough yung crispy fry natin para ma-coat lahat to. Bale, anong tawag dyan? Fried embutido. Yan, coat lang natin siya. Yan. Alam mo, ako meron ng isip. Meron ka isip. Ano yung isip? Gamit tayo nito. Smart. Smart. Smooth. Smooth. Yun ng konting harina din kung okay na siya. Oh. Diba? Nasaan yung apoy, boss? Diba? Wala. Nasaan yung apoy? Mahi ka pare. Diba? Diba? Hey, boss. Yan. Tuloy-tuloy. Diba? Yan. Uy. Diba? Good shit yan. Good shit yan pare. Oh. Lagay mo dyan. Okay naman. Okay naman. Uy. Kapag patuloy Nag-aaral to, nag-aaral. Ano yun? Naglagay ako ng ano. Parang napasok ka. Alam ko hindi ka napapasok. Hindi ako napasok. Oo, napapasok. Huwag kang lumayo. Hindi kasi ano, baka lang gayahin ng mga bata. Diba parang wrestling. Sasabihin mo ba kay Eddie Guerrero, huwag mo hambasin ng steel chair, diba? Hindi mo sasabihin yun. Kasi alam mong gagawin niya yun. Pero sinasabi pa rin nila, kids, don't try this at home, diba? Ganun lang yun. Eh, ano advice mo? Try this at home. Gagawa muna tayo ng roux. Roux. Oh, meron Spell. tayong R-O-U. Kulang. X. Ah. Chicken oil pare, hanggang dito sinusundan tayo. Hey. May tayo chicken oil dyan. Upon reading the ingredients of crispy fry, nakalagay dito na wheat flour. Wheat ang flour. unang-unang ingredient. So basically, From the scientific word. flour. Harina siya, Tama. di ba? So basically, pag harina siya, pwede siyang gawing roux. Di ba pare? Opo. Mali ba yun? Opo. Tama yun. Ah, tama yan. Tama yun, okay. So dahil nga tama yun, nasa yung kutsilyo ko. Nalagay natin yan dyan. Pwede palang gawing gravy yung crispy fry. I mean, why not? Coconut, choconut, jacknut, di ba? So lulutuin natin siya sa harina. Hanggang, subukan natin bigyan ng konting browning ng konti. Para ba siyang brown roux or blonde roux? Blonde? Blonde. Uy. Red roux gusto ko eh. Maglalagay tayo ng tubig, pare. Summit, baka naman. Uy, tama na. Isang baka naman lang sa isang video. Ay, ganun ba? Oo. Nakaman ka sa lahat na. Eh, andito na tayo eh, di ba? Sabi nga ni Bill Gates, huwag magpapalampas sa opportunity, di ba? Oh, luto na rin to, pare. Luto na rin yung sumunod na batch natin. Ano yung pare? Pare, ano to? Crispy fried embutido. Kikiyam ba yan pare? Pare, hindi kikiyam to. Ano to, embutido to, pare. Kasi pare, nung nakaraan nagtatanong ako sa sarili ko eh. Oo. Kasi kung yung fish ball gawa sa fish, no? Oo. Squid balls gawa sa squid. Oo. Ang gawa yung kikiam. Kikiyam. Ilagay mo spelling dito, Jero. Okay. Iwan natin yung unang 4 na letra. Okay. Anong nakalagay? Diyan galing ang kikiyam. Kaya, pare, tira mo to. Tira mo to. Naging gravy na, oh. Pero may problema ako. Medyo lumpy siya ng konti. Yung wire whisk namin, nandun sa loob ng sasakyan, nakakatamad kunin. So, ito gawin natin. Lang natin dyan. Yan. Pero sa inyo lang, makukuha rin yan. Hindi, ako. Iba ata dating nun. Hindi. Ano yun? Persistence yun. Masyado pa rin malapot. So, ibabalik natin yan dyan. Kasi ayusin pa rin natin yung consistency. Tapos, pa-finalize natin yung timpla. Tubig lang yan. Alam mo nanay mong proud sa'yo. Kasi nagluluto. Yan. Tapos, ipopost. Nakalitin mo nga. Ito po. Ito po. Ganon ay. Maganda. Ang galing ng anak. May huwag mo akong tatagal. Hindi, tatagi. Oh, sige. Tikman natin. Ikaw lang tumikim natin. Tikman ko. Okay. Pati tubig pa, para maayos lang yung lapot niya. Kasi mamaya, titigas yan. Titigas? Chef, gusto ko yung magtitigas. Natin ang paminta. Uy. Patis, pare. Di pa rin naiwanan. Malamig ng patis natin. Parang ito. Oo nga pala. Malamig ako, nilamigan pa. Crispy fry, ang sarap. Uy.
Diba? Smooth. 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 Oh. Pare. Diba? Oh. Pare. Pare, one down. Dalawa pa. Diba? Next, pare. Meron tayo dito tosino. Uy. Yan. Saan mo nakuha yan? Siyempre, doon sa tindahan. So, ang gagawin natin dito, hindi ko talaga masyadong sure. Pero, sabi nga nila, bahala na si Magneto. Bakit si Magneto? Pagdabog na si Batman eh. Ano naman, equal separation of distribution of workload naman pare. Batman pagod na Ba't si Magneto? kasi bakit ba? Gusto mo lang. Gusto ko lang, Magneto yan. Magneto yan eh. Magneto yan eh. So basically, meron tayong tosino dito. At ang tosino ay minatamis na baboy, pare. So nag-isip ako, ano ba ang luto Paano ka sa nag-isip? baboy? Teka lang, marami kamay ko. Kailangan nakababa. Oo, kasi di ba mas malapit yung ulo ko sa lupa, mas nakakaisip ako. So nag-isip ako, ano ba ang luto ng matamis na baboy? Tapos bigla akong nakita to, Ano yan? Ba't may inikot? pineapple slices, only 37 pesos. Ba't parang may nakabura atang Discount, Ninong Ray discount yan, pare. Oh. Sa isip kong gumawa ng pininyahang baboy without the dairy. Kasi pag nilagyan natin ng dairy yan, baka maging pink. Nakain ka na ba ng pink na ulam? So-so. So. Uy, di makawala yan. Hindi mo mawawala yan, di ba? Oh. Ano yan? Kusino? Pampangas best baka naman? Nakakatatlo ka na. Siyempre, di ba? Very manly. Hindi natin kailangan yung sabaw eh. Uy, boss. Tatapon, di ba? Oh. Oh. Uy, ba't kailangan paluin muna doon sa ano? Hindi, yung momentum ko, kinikip ko. Hindi pantay. Teka, pag nilagay ko to, pagkain. Pero pag nilagay ko to, boom, porkamonado. Diba? Diba, pare? Oh, diba? Oh, adib. Adib. So, titimplahan natin ang paminta, damihan mo, ha? Ano pa? Ay! Oh, Ako meron isip! ano iyo isip? Ako meron isip! Uy, Coke! inalog mo. Baka naman! Pakita mo yung technique para hindi sumabog. Hindi ko magana na yun sa mga ito eh. Parang yung pag tinawag mo yung barkada mo doon sa kanto. Kain! Diba? Oh. Pag pipihitin nyo, bago nyo pipitikin nyo muna. Para Kasi yung mga bula sa gilid, maghaharap ng escape yan. escape. Oo. So pangat nila, may mga soft drink sa taas sila. Soft drink sa taas. Tapon yun. Diba? Kasi pag nasa taas, tulak mo yan. Oo, tutulak Para lalong mo. tumaas. Paano kung di matulak? Pabigat yun. Oo. Pagka nasa taas na yung bula, Oh. sipsipin mo yung hangin. Bawal kasi ako mag-coke regular kaya hangin-hangin na lang. Sugar free daw yung hangin eh. Lagyan natin ng coke yan. Uy. Oh, goods pare. Diba? Okay. Yan, tapos tutuyuin na lang natin yan pare hanggang I-re-reduce. I-re-reduce natin. Diba? Reduksyon. Reduction. Diba? Kung meron sana tayong battery, finish natin ang battery yan, kaso wala. Diba? So, habang hinihintay natin ma-reduce to, di pa natin sa kabila. FYI lang, naka-short to. First time nag-ano. Oo, no. Tsaka ito, pare, yung Crocs ko. Ito rin yung suot ko doon sa unang-una nating long format. Hindi, kahit sa mga unang videos ko, pare, di ba? Reminiscing. Siyempre, di ba? Ganito lang yung setup ko rin. Pero yun nga, habang pinapakuluan natin to, prep na natin yung susunod natin dish. Susunod na karne yung natagpuan namin sa tindahan na yun ay hotdog. Minute yan. Hindi, malamig ata eh. Ang sarap! Uy. Ang sarap! Gusto mo? Gusto mo rin? Ang gara ng Hindi, alam mo kung POV ko. Ang gara ng POV ko. Alam kung bakit masarap? Bakit? Kasi malamig siya. So good for the skin siya. Nakaka-tight siya ng pores. Tama. Tama So, yun. para hindi ka masyadong malamigan, ganun-ganun mo lang. Huwag masama ang Dampi-dampi isip. lang. Okay? Huwag madumi yung isip. Ang lulutuin natin gamit ng mga hotdog na palong-palo na naman. Very cartoon na. Parang cartoon na. Okay.
etong mga hotdog na to, gagawin natin. Natikman nyo na to mga tol. Sizzling hotdog pare. Talaga ba? Talaga pare. Tingin nga. Wait lang, maramang prep yun. Maghiwa muna tayo ng sibuyas. Ano yun? Bakit may sinasalo ka doon? Muntik malaglag eh. Parang ikaw. Bago malaglag, saluhin mo na. Yun. Sana all. Uy. May umiiyak dun. Hindi kasi ako si talunong eh. Uy. Paano to? Yan lang muna. Papaligaya ko. Sige. Sige. Test subject. Oh, test subject. Ano to? Sausaw mo muna. Tikman mo. Sausaw ko? Oo, sausaw mo. Ba't may nakatutok na ano, Jimmy? Tikman mo. Ano? Turo? Diba? Sarap. Diba? Masarap talaga, diba? Sobra. Diba? Nakakaulol. Nakakaulol, diba? Itong ano, gravy! Gravy! Oh, nakakagulat yung gravy, pare. Ganyan lang May magluto. sinasabi. Wala! May sinasabi. Ano sinasabi mo, boy? Gusto ko pa umisa. Gusto mo pa umisa? Kasi sobrang sarap, di ba? Sobrang sarap. Sobrang sarap. Nakakaulol, nakakabaliw. Una, ang ating pork hamonado. Di ba, pare? Basic. Diba? Basic. Pero titikman muna natin kasi gusto natin i-adjust yung lasa. Ba't kailangan nakakapit sa cabinet? Bigat ang mga dinadala ko. Alin na yun? Bigat talaga yan, tol. Punong-puno yan. Ano yun? Anong gesture yun? Hindi ko alam kasi ngayon lang din ako nakatim ng ganyan. Lagyan natin ang konting taste pa lang. Hula-hula lang ba yan? Ahul lang yan. Parang iniisip mo pa yun. Iniisip mo. Binaligta mo sa isip mo ah. Oh, boom. Diba? Basic. Basic. So, tapusin lang natin yung paghihiwaan ng ating mga sibuyas. Tapos, pwede na tayong Ano? magluto ulit. No. Ginawa mo. Bakit? Ano nangyari sir? Ba't ka naiiyak? Ba't ka naiiyak? Hindi ko nga alam nung eh, parang may something eh. Parang may maano sa... Naiiyak ka? Lalo naiyak nung may lumabas sa gitna. Ayun ba yun no? Oo. Hindi. Wala lang. Nilalagay ko lang to sa'yo baka Parang makatulong. makatulong. Oo. Naiyak ako no? Naiiyak ka? Naiyak siya parang mapapakanta Alam ata. niyo paano to matatanggal? Hindi, ako. Lagi mo sinusunod yung mga problema, meron akong matutulong sa'yo. Ano? Wag. Grabe ka, Gary Valencia. Maliit si Valencia. Makapitan, pasok ka sa akin. Ay! Ayun na. Mali ba yung kanta? Hindi mali yung lyrics, mali hindi yung lyrics. kanta. Okay. Sorry. Yun yung nakagisnan ko kasi. Yung nakagisnan ko. So, tapos na nga tayong magjiwa ng mga sibuyas, pare. Talaga ba? Ba't ba ganun yung boses? Kasi ba ginagaya ko? Ngayon tayo yung chicken oil dyan, di ba? Tapos ilagay na agad natin lahat ng sibuyas natin, pare. Ay, di pa mainit, okay lang yan kasi may mga ipiprepa tayo. Pwede natin simulang hiwain ng mga kahotdogan nyo dahil hindi naman to pare, pangpulutan, ulam to. So okay lang na medyo malalaki. Okay lang yan. Loko mo? Laki yan. Pag ganyan lang, okay na ako. Ano ba hinahan ko? Nangangain ng tanga yun. Kinakain ako. Hindi ako yung tanga. Hindi yan yung tanga eh. Nag-CR sa RFID. Kasi, Ano yung sabihin ng RFID, pare? Restroom for idiot. Ano na lahat yan? Okay na yan. Okay na yan. uy! Gi! Gi! Uy! Gi! Ino mo. Teka lang, baka sumapa. Okay, chat. Uy! Strike! Strike baka naman. Right? Parang mali at... Saan yung hangin ng strike? Kunting strike lang. Tapos tapa mints. Palong-palo na naman ako. Parang ano ako, bagong gising sa 3 taong tulog. Tang!
Baka naman. Eh, Bawal ko rin kasing inumin to eh. kasi. So gaganyanin mo. Hindi, gaganyanin mo yan. Gaganyanin mo. Lasa. Kasi ng tubig. Oo, yeah. Tang orange juice pare, yung ating sizzling hotdog. Bakit? Tanong mo bakit? Why? Hindi kasi di ba, may asim yan, may tamis yan. So, pasok yan pare, pasok yan lahat ng pasok, ipasok mo. Sorry, bawal ba yan direct? Depende. Depende. Depende pag may sumagot doon sa mga baka naman. Uy! Titingnan mo pare, titingnan mo. Galing mo sumayaw po sa... Titingnan mo, di ba? Di ba? Napunta ka din sa baba. Eh, syempre, di ba? Pare, luto na 3 ulam natin. Meron tayong, hotdog. Hindi kasi siya sizzling eh. Sizzling hotdog dapat siya, kaso hindi sizzling. Oh, ano sizzling? nang tawag niyan? Hotdog. Meron tayong hotdog. Meron tayong embutido nuggets with gravy. Di ba? Meron tayo ditong pork hamonado. Di ba? So, paano ba yan? Kakain na tayo, pare. Yung kanin, okay na? Ha? Kanin? Kanin? Okay naman, luto na siya. Paparinig fried rice. Di ba kahit ano, kaya mong gawin iba? Oo. Yung kanin niya, gawin mo sinigang. Gusto mo fried rice? Sabihin mo na lang. Gusto mo fried rice. So marami tayong mapapakain ngayon dito pare. Bila tayong nagkaroon ng hapunan. Mula sa wala pare. Diba? So enjoy nyo lang yan. Pero patikim ako. Ako kasi nagluto. Sige. Kakain ako. O tayo kanin pare syempre. Diba? Kunti lang kasi nagagayit ako. Rice gravy. Teka, bukasan natin. Ay, wow. Yun yang. Bali pork hamonado, parang ganun yung datingan niya. Nag-isip lang ako ng dish na matamis na baboy, di ba? And kung ano ingredients meron dyan. Eh, kinalabit ako nung pineapple doon sa gilid ng aking mata. Gawin mo ako, sabi niya. Ano gawin ba yun? Tapos may kumislot sa kanyang pulya. Ayun. Gawin mo. Ano yung English nun? Dumi. Hindi mali yun, tama yun. Tama nga naman. Pang sana all lang yan. Yan. Ano una? Oh, dito muna tayo sa pork hamonado. Okay. Perfect bite. The perfect bite, pare. Yung. The perfect bite, pare. Tusino pa rin siya. Alam mo yun? Pero nadagdagan ng konting paano ba explain? Nagkaroon siya ng konting attitude. Uma-attitude kasi nilagyan natin ng pinya, nilagyan natin ng coke, nilagyan natin ng garlic powder at maraming paminta. May kagat ng konti. Diba? Pare. Ooh. Sabi nga ng mga bata ngayon, pare. Sheesh! No. Millennial. Ano mo yung prop mo nagpapabata? Okay. Yeah. The perfect bite. Doon na ako. Again, embutido pa rin siya. Diba? Pero kasi, nagkaroon siya ng konting texture dahil pinrito natin. Ano texture? Malutong. Pare. Ito kabisado na natin to. Marami-rami na tayong inuman na napuntahan sa buhay natin. And isa to sa mainstays kasi pantry staples lahat yan eh. Diba? Sibuyas, hotdog, ketchup, diba? Tsaka gutom. Oh. So, ayun siya. Pare. The perfect bite. The perfect ninong. Okay siya, pero kung sakaling mas mataas lang yung ratio ng sibuyas natin, kung mas marami sana yung sibuyas, mas okay sana siya, pare. Pero okay naman siya. Kumbaga, nandito tayo sa gitna ng lugar kung saan walang mabibiling kainan. Kaysa mag-ulam kami ng dingdong, eh, lagi nang ginagawa ni Ian yun eh, bakasyon namin, tapos dingdong pa rin ulam niya. Bakasyon nga, naglalaro. Pero mo. Games life. Ayun nga, so, anong point ng vlog na to? Wala. Wala nang kaming makain. Bigla kaming nagluto.
Niluto yung content ko. Sabi, content natin. May content na tayo. Maraming salamat sa panonood. Contentan. Contentan. Kinontent ako ni Chino. Kukontentin ko siya. Ay, so, ito pala. Kukontentin kita. Kukontentin mo. Kukontentan tayo. Kontentan. Shit, ang sarap nun. Sarap talaga yun kasi kaya masarap yung content kasi parehas tayo nakikinabang. Correct. Walang selfish, di ba? Nagutom ka na? Ang sarap mga minog! Oo. Alam ko naman. Thank you. Salamat. Nagutom ka na? Oo. Okay ka na. Ako na maghahawak ka. Bye-bye vlog. Bye-bye vlog. So yun nga guys, so maraming salamat sa panonood ng vlog ko na to hanggang sa muli. Yeah! Ganun ba yan? Ngayon lang ako nag-outro ng ganon, putang ina, hindi ko alam pala.